Alam mo yung masarap dito? Pagkarating mo sa farm, yung fresh na buko. Ang tamis. Baka pag nanood sila dyan, suntukin kami ng suntukin. Huwag kayo nagpupuyat ha. Kaya magagalit si lola nyo. Mami, ano masasabi mo? So, gumagawa yung kuya ko ng Calawade. Yan. This is Espanyol sa Marnon. Yan, chair. Diyan yung tatayo ang the waiting area. May bus. Jeep. Sipag yan, Geralda. Yan, naka-social distancing sila. Tig-isa silang haligi. Yes, I do the cooking. Yes, I do carpentering. Adoy! Dahil wala kaming tripod, sabit-sabit na muna sa puno yung ating pag-video. Paano ba ito? See? Pag nahulog to ngayon, hindi akong tawanan. Oh, sweet darling. Diyan pa ba kayo? Yan. Kapit lang tayo mga bebs ha. Kasi gusto ko kayong kunan ng magandang anggulo para makuha talaga ang look. Ayan. Huwag kayong bitaw. Kasabihin nyo naman, OA na naman. Tinatali ko pa. Kapit lang ha. Ayan. Oh my God. Oh, see? So maririnig nyo ngayon yung huni ng ibon at pagaspas ng mga dahon ng kahoy. So, eto na yung waiting shade. Hindi ako makita. So, eto na yun. Finally, tapos na rin yung waiting shade. Yan. Grapes, mag-hi ka naman sa yung mga dyan. Mga masugid na taga-pa-subaybay. So, yan. Sarap ng hangin. Yan lang. Kahit tinulugan na kami nila lahat. Marangal. So, nandito kami sa farm kasi planting rice na. Magkatawa-tawa, puno ba yung at namumunga na po yung tambis namin. Ang liit ng bunga. Pero masarap. So, isimmer muna tayo for eating the fruit.
Wait, di pa kami nakakain yan. Parang gusto namin yan. ASMR to. Oh. Ba't dahon? Ano ba? Oo, walay. Sabi. Akala ko yung dahon eh. Oy, lunukin mo yung dahon ha. Hindi mo ilunukin yan ha. Hoy! Tulong-tulong kami nagtatanim. Ayaw kasi nila nanay nang bumibili kami ng bigas. Kasi gusto nila yung sariling ani. Kasi mas masarap daw talaga pag sariling ani. Hindi kasi kami naglalagay ng fertilizer. So it's all organic. Ayaw din ni tatay ng umi-standby siya kasi namamanas siya. So ito na yung nakaugalian nila. Parang yung mga taong sa Banawi, no? Kahit yung mga ano na, no? Siyempre, Senior citizen. yun yung traditional na nakasanayan ng nila eh. So, Ganun din dito sa Samar. So, yung tinatanim namin ngayon, it's 111. 111? Tama ba? Para siyang ano, sinandoming. crystal glass, white glass. White rice. So, kitang-kita nyo naman kung gaano kahirap magtanim ng palay. So, kaya naman sa mga mahiling magsayang ng pagkain dyan, please, don't waste your food. Yes, tama. Lalo na ngayon dahil humaharap tayo ngayon sa malaking pagsubok, pandemya. So, kailangan natin talaga maging hindi magsayang ng pagkain. Sinama namin yung pamangkin namin kasi wala silang pasok sa school. This is the best, anong tawag dyan? This is the perfect timing if Pagkakaabalahan. you have a farm, together with your family, brother and sister, you have your bonding together. At the same time, nakakatulong kayo sa mga parents nyo, guys. This is ubod of niyog, Anong English yan? the heart of coconut. Alam mo ba yun? The center of the roots of the coconut. Sarap. Marasang yan sa sausawan na tela. Impressed ka ito, matamis ito. Masarap to, isaw sa suka. Masarap tong lagyan ng sardinas. Gigisa mo siya. And then, masarap din tong parang kinilaw or salad. Lagyan mo na, plastic. Uy, mag-ingat ka. Sila pa chargaw pa naman natin. Tamis. May ipapakita ako sa inyong view, parang paradise. Oh, di ba?
Ang tawag dyan, biliran. Ganda, no? May ibon na yun, oh. May ibon, may ibon. Dali, dali. Hala, baby pa. Patingin. Ang cute. Ang cute. Wow. Ang cute. Very adorable. Siguro may pugad to dito. Tingnan natin. Baka nahulog lang to galing sa pugad. Ayun, oh. Saan? Ayun, oh, pugad, oh. Ayan. Oo nga. Oo, andyan. May pugad. Ayan, dito yung isa. Holo. Parang hinang-hina sila. Meron pa dyan? Oo. Ba't parang hinang-hina sila, no? Dinala ko na lang sila. Kasi baka kainin ng sawa. Kawawa naman. Sana mapalaki ko sila ng maayos. Kagaya ng pagpalaki ko kay Birdie. Ang cute, oh. Okay, so heto na ang ating heart of coconut. So, iprepare ko lang siya para ready na siyang igisa. Okay, ngayon, igigisa ko naman siya with sardinas. Tapos butyon mo han, lumpia wrapper. Oh, masarap. So, eto. Yung bago namin pinso. Kasi, nire-reconnect ko yung internet namin. Sabi, bagay. So, ayan. Ay, hello? Good afternoon. Thank you for calling Globe Broadband. My name is Wayne. How can we help you today? Yes, hello, good morning. Good afternoon na po. Ay, good afternoon pala. Ayaw mo na. Buti na lang kumakain siya ng kanin. Hindi siya mahirap pakainin. Pakainapin yun sa akin kung saan napuntang isa. Ayun, marunong na siya lumipad. So, iniwan niya na. Kagaya ng pag-iwan sa akin ni Yellow. Sanay na ako. Basta as long as na safe sila. Ayun. At malaya na silang lumipad. Wala na. Nandun na siya sa bubong. Makalipad. Kaya niya na yung sarili niya. Lipad, tok mo, lipad, tok mo. Damn.